ako ng baboy na may bawang at sibuyas. Ayan. At napalambot na rin itong ating baboy. Lagyan natin ng paminta ng ating baboy. Tapos ilagay ko ang ating ito. Ano tawag dito? Green peas. Lagay natin ang ating green peas para sabay ang pagluto. And then, haluin natin. Tunog na yung aking luto. Okay lang yan. Lagyan natin siya ng tubig. Ito yung tubig. Depende sa inyo sa rami ng tubig niya. So, ilagay natin ang kanyang seasonings. Ito, menudo seasonings. Menudo. Ayan, menudo. So, ilagay na natin itong seasonings. Isang paketing seasoning ng menudo. Seasonings ng menudo. Yung iba kasi may atay eh. Atay ng baboy, atay ng baka. Depende kasi. Yung iba ginagamit beef talaga. Menudo. Sa menudo, beef. Sa amin is karne ng baboy. Antayin natin maluto itong ating konti, itong ating green peas kasi hirap lutuin yan. Tapos ilagay na natin ang ating carrots, patatas, at saka pamuli yung bell pepper. Ilalagay ko ng ating carrots, yung carrots na nahiwa. Yan, carrots. Cubes siya, cubes. Depende sa inyo kung anong gusto nyo diwa. Isunod natin ang ating patatas. Ito ang ating patatas. Nahiwang patatas. Haluin natin. So, haluin natin siya. Ayan. Hintayin lang natin lumambot ang ating patatas. At saka ang ating carrots. Pwede natin i-serve. Pwede na yung bell pepper. Takpan muna natin siya. Yan, takpan. Tutuin muna natin ang ating patatas. Takpan natin ng mga kahit konting minuto lang. Tapos buksan natin ulit. Buksan natin. Yan, pwede na natin ilagay ang ating bell pepper. Ito, bell pepper. Yan, lagay natin. Yan, masarap na. Masarap na. Haluin natin. Pwede na ito, malapit na. Panuhin lang natin konti ng ating bell pepper.